Katoronto! So, sa mga gabi, ngayong gabi ay lalaroin namin ang Pinoy Henyo Ilonggo version. And, ready ka na ba? Yes, ready. Ilonggo word. Okay. Lagay na. 3, 2, 1. Sige, go. Yan. Okay, tulungan niyo ako. Ano to? Okay, Start. game. Pagkain. Hindi. Tao. Hindi. Hayop. Hindi. Lugar. Hindi. Event. Hindi. Alam niyo. Ano to? Sinusuot. Oo, pwede. Panty. Hindi. Iligay lang to Hindi to English. Hindi. Halo. Hindi. Aritos. Hindi. Bayo. Hindi. Ginasuksok. Sa lawas. Oo. Sa lawas. Pwede. Sa ulo. Hindi. Ano pwede lang? Ano naman? Ginasuksok sa lawas. Pwede. Pwede. Anong hindi pwede? Ay, di po. Gano'n naman. Bayo sa matos. Hindi. Ginasuksok sa lawas. Ano naman? Pulsiras. Hindi. Hindi. Belt. Belt. Pwede. Pwede? Ano pwede ang belt na? Sinturon. Paha. Ha? Paha. Ha? Paha. Sus! Wala na yung paha talaga. Next. Pakita sa ila kung ano na. Lapit pa. Okay. Yato. Napakap ko na Okay? Game. Tao. Pwede. Pwede lang. Bagay. Pwede rin. Ano kaya yun? Hayop. Hayop. Pwede rin. Manila po. Hindi. Ano nga? Tao. Bagay. Sagutin ko. Tulunto ka. Lugar. Hindi. Hindi. Pero tao. Pwede. Bagay. Hindi. Tao. Ala. Pakita sila dali. Isluan. Pwede. Ano na? Isluan. Oh my God. Pwede. Pwede. Anong pwede? Ano kaya yun? Islo. Gisla? Hindi. Pwede. Pakita. Ano ba to? Hindi. Pangalan ng tao? Hindi. Ay, hindi. Pero tao? Pwede. Pwede. Indonesia? Hindi nga pangalan ng tao Alin Indonesia. Pwede tao. Pero meron yan Siya- sa Alin Indonesia. Boksingero? Meron din yan ang boxing Ha? Buhok? Pwede. Ano ang tawag Pwede. dito? Ano? Sabot? Sabot? Bulbulan. Hindi sabon. Sakto. Yeah. Sayang bulbul. Tapos sabot. Ginagaling ko. Sabot mo na.